ang pinakamahabang labanan sa kasaysayan ng boxing. Abril 6, 1893, nagkaroon si Andy Bowen ng isang laban sa ibabaw ng boxing ring. Dito lang siya nakipaglaban sa pinakamahabang laban sa kasaysayan ng boxing. Laban sa isang kalaban na parehas ang kalidad na pinangangalanang Jack Burke. Naglaban ang dalawa sa higit sa 7 oras sa isang labanan na humantong hanggang umaga noong Abril 7. Ito ay isang record na nananatili pa rin hanggang ngayon at malamang na hindi na ito mabubura maging sa hinaharap. Salamat sa bagong rules ng boxing. Si Andy Bowen ay lumaki sa New Orleans, Louisiana. Si Jack Burke ay mula sa Texas. Nang si Bowen ay 20 taong gulang, nagsimula siya makikipagbasag ulo. Ito ay pangkaraniwan lamang sa kanya. Siya ay maliit at may matipunong pangangatawan na may hilig sa gulo saan man siya magpunta. May katuturan lamang na dapat siyang magpunta sa isang ring boxing isang araw. At ginawa nga niya. Ngunit si Burke ay iba. Siya ay parang bigla na lamang sumulpot sa kung saan. Siya ay isang boxing trainer. Ang kanyang boksingero ang naka-schedule na labanan si Bowen. Ngunit sa huling minuto, nagpresenta siya at iginiit na Burke ang hamon. Kung sa bagay, sinanay niya ang kanyang boksingero, kaya dapat wala siyang problema sa paghahangad ng panalo na iniisip niya para sa kanyang boksingero. Ang boxing sa New Orleans ay binatikos ng maraming taon. Upang gawin itong isang kagalang-galang na sport, may mga alituntunin na kailangang sundin. Ang ilan sa kanila ay walang labanang magaganap tuwing linggo, walang alkohol para sa mga tao, at ang isang bahagi ng mga nalikom ay ibibigay sa charity. Tila maganda ito para sa lahat. Ang laban ay pinaplano na gagawin sa Olympic Club sa New Orleans. Ang club ay isang stadium na sumaklaw sa isang buong bloke ng lungsod ng New Orleans. May kapasidad ito na mahigit 9,000 tao, kung saan ay isang magandang bagay dahil halos 9,000 mga tao ang sumipot upang panuurin ang magiging pinakamahabang labanan sa kasaysayan ng boxing. Si Andy Bowen ay isang lokal na bayani ng bayan. Mula sa araw na nagsimula siyang magboxing, wala siyang talo. Ang kanyang espesyal na kasanayan ay labanan sa maraton. Ang kanyang tiyaga ay isang lakas na dapat bigyang halaga. Palaging nilalampaso ni Andy Bowen ang kanyang mga naging kalaban at palagi siyang nananalo. Kaya't nang dumating ang araw na siya ay lalaban sa isang lightweight title sa South, wala siyang tanong sa kanyang isipan na ang titulo ay magiging kanya. Dumagsa sila sa Olympic Club at ipinusta ang lahat ng kanilang pinaghirapang pera kay Bowen. Liyamado sa labanan si Burke, ipinamalas niya ang kanyang lakas. Sa anumang mga round, mas lamang si Burke kay Bowen. Napapaatras si Bowen sa tuwing tumatama ang suntok ni Burke. Si Burke ay tumatama ng tumatama. Patuloy lang itong tinatanggap ni Andy Bowen. Hindi niya inaayawan ang mga suntok, ngunit sa halip na sumuko, si Bowen ay sumasayaw. Sinusubukan ni Jack Burke na harangan siya ng hindi ginagamit ang mga baldadong mga kamay. Nagsasayaw sila ng 3 minuto sa isang pagkakataon. Ganon katagal ang bawat round. At noong 1893, walang mga limitasyon sa kung gaano karaming mga round ang maaring paglabanan. Makipaglaban ka lang hanggang sa ikaw ang huling matitirang nakatayo.
At sa gayon ay nagpatuloy ang labanan ng dalawang boksingero. 3 minuto, magpahinga, 3 minuto, magpahinga. Habang papalapit ang hating gabi at ang labanan ay tila walang patutunguhan, daang-daang mga nabigo na tagahanga ang nagsimulang magsilabasan sa estadyum. Ang mga nananatili ay nakatulog sa kanilang mga kinalalagyan. Sa kalagitnaan ng labanan, ang parehong mga mandirigma ay nawala ang kanilang kinang at sinusubukan lamang na manatili sa kanilang mga paa. At nagpatuloy sila hanggang sa makarating sila sa 108 rounds. Sa puntong iyon, ang referee na si John Duffy ay gumawa ng isang pinal na desisyon. Nagpasya siya na kung ang parehong boksingero ay nakatayo pa sa 2 pang round ay tatawagan na niya ito. Iyon mismo ang nangyari. Ni si Bowen o Burke ay naiangat ang kanilang mga braso upang magbato ng suntok. Unti-unting bumibigay ang isa't isa at kinakapitan ang isa upang mananatiling nakatayo. Napakatindi ng labanan ng dalawa at nabawasan ng 10 pounds sa 7 oras na suntukan. Inihayag ni John Duffy na ang laban ay isang draw at iginiit na hatiin ang premyo na 2,500 na halos 120,000 sa dolyar ngayon. Kahit na ang sino man sa dalawa ay hindi idiniklarang nanalo, idiniklara silang habang buhay na pinakamalupit ng mga tagahanga ng boxing. Nakapagtala sila ng isang record na hindi matatalo. Isang siglo pagkatapos ng laban, pareho pa rin silang alamat. Si Jack Burke ay nananatili sa kama at nagpagaling ng 6 na linggo pagkatapos ng laban nila ni Bowen. Nagpatuloy siya upang labanan ang iba pang mga boksingero. Si Andy Bowen ay hindi gaanong maswerte. Nagpatuloy siyang lumaban matapos ang kanyang tanyag na 110 rounds. Ilang buwan lamang pagkatapos siya ay manalo sa matagumpay na isang 85 round fight. Sa panahon ng laban nabalian siya ng kaliwang kamay, ngunit nagpatuloy siya sa pakikipaglaban at binugbog ng isang kamay ang kalaban. Pagkalipas ng 1 taon, nakipaglaban siya kay George Kid Lavin. Umabot lamang siya na ika-18 round. Tinamaan siya sa panga at bumagsak sa matigas na sahig ng ring, dahilan ng pagkabasag ng kanyang bungo. Natapos ang laban, namatay siya kinabukasan dahil sa pinsala sa utak. Siya ay 27 taong gulang. Ang parehong boksingero ay namatay na alamat. Hanggang dito na lang muna tayo mga katrip. Huwag kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. Magandang araw sa ating lahat.